ko rin po mag-picturean sa first Dinosaur. One of the dummy dinosaur po siya. Siya po si Dagi sa land before time. Pwede po silang mawakan. Gawa po sila si special rubber and foam. Tinawag po siya Lizard dahil meron siyang 17 bony dorsal plates sa kanyang likod at 2 pairs of spikes sa kanyang buntot. One of the dumbest dinosaur po siya. Meron po siyang utak na sulaklaman na isang wala. Classified as herbivore po siya or plant eater. Next naman po natin is Brachiosaurus or iron lizard. Baby size pa lang po siya. Ang po yung adult size niya kaya lumaki ng 4-story building. Sounds like elephant po siya kasi sound niya ay nagagaling din sa kanyang nose. Parang elephant. Related po siya kay Stegosaurus. More on spike lang po siya. Siya po si Spike sa land before time. Next naman po natin is Angustina reptarus. Related po siya kay Pterodactyl. Isa po siyang flying reptile dahil na rin po mag-swim or dive sa dagat. Classified as fish eater po siya. Mahilig po siya manamba ng puno kasi gusto niya po yung lips sa taas o yung sa baba. Utak walnut din po siya. Next naman po natin is Dinosaur or Spiny Lizard. Siya po yung nakatalo kay T-Rex sa moving Jurassic Park. So, kanya rin po mabuhay sa tubig. One of the strongest dinosaur din po siya. Next naman po is Baryonyx or Ebiglo. Siya po yung grandfather of all crocodile. Pinanggalingan po siya ng mga buhaya.
Siya rin po yung pinakamaraming sharp teeth na dinosaur. Next naman po natin is Triceratops or three-horned face. Siya po yung king of all herbivore or plant eater. Mortal enemy po siya ni T-Rex kasi favorite food po ni T-Rex yung kanyang baby. Next naman po natin is Allosaurus or different dinosaur. Tinawag po siyang different dahil siya yung po yung choosing dinosaur. Hindi po siya kumakain ng bulok na meat, gusto niya po yung fresh. Kahit malit po siya, siya po yung kaunaw na naging king of all lizards bago po si T-Rex. Next naman po natin is Raptor or Velociraptor, also known as blue po. Mahilig po silang magnakaw ng egg. Tinawag din po silang sweet kasi hindi po sila umatake mag-isa, always tandem po sila. Next naman po natin is Dinosaur. Baby size lang din po siya. Nare-live po yung adult size niya kaya lumaki ng isang pass. Pinanggalingan po siya ng mga iguana. Or kung ano ba. Ito naman po si irritator or irritation. Tinawag po siyang irritator dahil always bad mood po siya or naiirita. Pero isa po siya sa matatalinong dinosaur. Ito naman po yung ating artificial fossil. Skull po siya ni Triceratops. Dinosaur naman po natin si Dilophosaurus or two-breasted dinosaur. Tinawag po siyang two-breasted dahil version 2 years or palong. Nirelay po yung binubuga niya is poison. Once na tinamaan po kayo, may strength na para kayo.